bihis ang damit. Baby, I think we need to talk. Yung bagong gun na ipatong na lang. Naku. Kahit Ganyan pala. Di ba may tali naman? Oo. Ang ganyan pala kalala na yung ano ni mami para i-wrap ng gano'n. Hindi ko alam. Ganito po, yung nilagay natin yung only first aid. Yung doctor sa paganda ng final aid. Normally, the reason bakit yung first aid tayo, baka lalo kung yung isang doktor, mas delikado yung final session. Baka matalaga yung first aid tayo. Ah, first aid muna to. Pero ang final aid, Dr. Katbagan pa. Kamayang gabi darating po. As in, ganyan karaming wrap. Tapos, pagdating ni Dr. Katbaga, gagawa na ng paraan kung sa... Ah, hindi talaga kikilos si mami. Talagang... I'm not in control. No. This is not me.